pwede. Hindi na po. Sige po, sir. Gabi na. Ano ay, checkpoint boy. Checkpoint. Naku, sa loob ng giling. Sa giling. Taga-Alcala po, sir. Alcala, Opo. huwag ka nang dadaraan dito Ay, hindi na po. Hindi na pwede. Ay, sige, sir. Lockdown ng giling dahil sa kaso ng COVID. Ay, sige po, thank you. Sige po, sir. Papasa ko sa'yo to. Ay, sige po. Ay, sige lang po. Para baka sabihin mo Opo, sir. may direktiba, dinagdagan pa ng kaso ng positive na dito. Ayaw po, sir. Basahin ko lang po para sa mga manonood po. So, ngayon pinagbawal po ang pagdaan dito sa Barangay Giling Kuliling. Memorandum. In furtherance, Memorandum Order Number 8 to 2021, in which undersigned orders that establishment or borders control checkpoints at various backdoor in the municipality or further facilitate temporary closure of San Luis, Rosales, Pangasinan, Buid, Cuyapo, Nueva Ecija Road Unlimited. Ayan po, nice. Bro, taga saan? Kategorikal. Ha? Bumabati natin may tani. Oo, pagkita mati idea, matagati kayo. Sige po, thank you, sir. Picturein mo na lang para may share mo sa mga kasama mo. Ay, sige po. Hanggat wala pang direktiba na i-allow, Barok ata ni ite. Pagkitam di lisensyam mo. hindi pa sila pwede. Pinagkatandaan Dinaragdagan pa, ng positive na kaso kasi ng COVID, kaya ganito. Share natin sa Bluetooth. So ayan, hinarang po tayo dito. Ayan. Ang pangalan nito? Share. Sir, okay na po. Okay na? Opo. Thank you, sir. Para masabihin mo yung mga kasama. Sige po. Hanggat wala pang mandato na pwedeng dumaan, Opo. wala pa. Sige po. Thank you, sir. Sige, sige. So, ayun mga ka-agree. Hindi ni-lockdown yung area ito. Barangay Giling Kuliling, Rosales, Pangasinan. Ito yung road palabas dun sa main road sa MacArthur Highway. And dito ako dumadaan kasi mas malapit. Ngayon, gabi na, sigurado paggagalitan tayo. Ay, mama, papagalitan tayo. Cut mo na.